na lang nakisama ang panahon na hindi mainit. Makulimlim, na? Oh. Hindi tayo iitim. Wala tayo sa farm ni Alice Go, nasaan tayo? Family Del Mundo. Ano yung tinatanim natin ngayon dito, Konsyal? Anong mga ginagawa natin? Ito, namumukagad na ng bulak lang ng sapagita. Alam na eh. Pakliya? Pero, yan hanggang ating alam, pasandal ka pagyaman. Yan. Wala nga. May nalaklase. Habang naglalakad kami ni Konsyal, may napansin kaming ibon. Umaaligid-aligid sa amin habang kami ay nagbabakod na. Paano namin natunton ang kanyang mga inakay? Lumayo kami ng konti, then paikot-ikot siya dyan. Siyempre, kunwari mga cubs, hindi namin siya nakikita. Then afterwards, bigla siyang pumasok dyan sa kanyang pugad. At yun, nakita na namin ang kanyang mga inakay. Ay guys, sobrang ganda ng kanyang mga inakay. Ang lulusog. Sana lalaki ang mga ito. Tinignan lang natin kung talagang nasa magandang kalagayan sila. At eto, oo, okay naman sila. At ibabalik din natin sila para alagaan ng kanyang nanay. Yan. Wala ang ulam tamo. Ay, sigal. Sali ang manok. Salaya kai. O mga tanak, dali. Nakini. May tanak mo. Par, mana tingnan mo. Ginagawa mo. So, after ng tanghalian, start na naman tayo sa pagtatrabaho. So, nakisama ang panahon, no? Presko, makulimlim, malamig.
Ano na yun yung damong yan, gamot daw? Paragis? Na? Panuloy ako. Ang dami oh. Pakuluin yata yan no, ininom. Ako, babukal siya tayo. Igman. Yaman naman eh, sibuang niya naman nila. Nagpabukal ko ba? Yaman niya naman nila. Sa bunga na. Paborito darang kabilan. Ay oh. Dakal pare kanyan, itambo di ko kitang gulod. Pangakay, stock to pare kulbasa, pwede pala na. Kung basa si gamat o alamat ko. Nung sira. Ano masira na. Pwede ang gawari po itong mga nagalang pare Pascuado. Ano masira. Kala tila mo pero ano masira. Mali ba tola, karmog talang ka na, alam kong bebe na. Potang mal kan tama pisalikan to. Muling kamatis eh, may stock makanyan eh. Na. Andiyan. Wala sila sa bunga na start. Okra. Ano nga tama ni kong dalagri kong Alvin? Konsyat, lalo na eh. Agi sanda no ata rin bini? Sa ano yung hirap kayo? Wala nang dalam? Munta ka king kay King Kang Dong Dam. Kahit ang big piece. Buwari karga mo to. Pepa luto kaya reso, sarsyado nakpot ha? Ano kailig ka rin nga sa ni Kapitan Purok? Pepa kan miya kayo, nakpot tayo niya, pangampangan ha? Naya klase nga sa niya no? Sarsyado yun ako. Dagol na, ano niya, lalasan, almakilasan. Lalasan bebe ko na. Vlog ng tubig. Vlog ng kandaba. Mataba yung lupa dito, no, Kosyal? Oh, Sa dingga mo to. sa Tinggabon. Kailangan kayo ng October, bukbukan tani ni kamatis. Sa Polara, Kosyal. Sana. Nilalas 1,000 kilo. Sa malay ka. Medyo matigas yung lupa, no? Lumalaban, na. Parang asawa. Hindi mo pa inaano, nakakastadyak na sa'yo, na. Wala yung may itong poste kayo ni. Ay, lini pa iwa ka na rin eh. Dini pa miyakal. Puto iya kanya ni, pwede, konsyal na. Pwede ako rin kayo. Kailangan ko itong tao kayo ni konsyal na. Ay, karada palang bibida kayo na. Alam mo lang. Karang daw, ang daming pato. Bibe. Ito ay ito nga siya itong tangadong ito. Malipad na rin ito sa akin na rin. Danadayak tayo sa pakan ng kulubasan eh. Sumawa na ako mamatay. Na. Siyempre magdagdag ang tao mo to. Na. Kahit kang kwartong maragol, stock mo lang po, tambal ka mo. Na. Na? Ito palang pera, ganyan eh. Tsaka hindi masyado mahirap alagaan yung kalabasa, no, Konsyel? Pagka naitanim mo na, Hintay ka na lang, tubig-tubig na lang. tubig-tubig na lang, no? Ganda ng bundok, oh. Iba talaga ang view pagka nasa gilid ka ng bundok.
Maksyuta, sore pangit tayo ni. Ay, tama, bitakpari ka niyan. Alalo rin Tita Dobby kahapon, nagsumba yata. Nakonsyal, buti na lang nakisama ang panahon na hindi mainit. Makulimlim, na? Oo. Hindi tayo iitim. Wala tayo sa farm ni Alice Go, nasaan tayo? Family Del Mundo. Ano yung tinatanim natin ngayon dito, Konsyal? Anong mga ginagawa natin? Ito, namumukagad na ng bulak lang ng sapagita. Alam na eh. Pakliya? Pero, yan hanggang ating alam, pasandal ka pa yaman. Yan. Wala. May nalaklasi. Kulkulan tanong kay dadapok tanagan truck niya. Medyo may katigasan ang lupa, mga kabs, gawa ng matagal na natenga ang ating mini farm. Hindi natin ginalaw, inayaan lang natin hanggang doon sa dulo. Nasa 60 na poste, ang bawat pagitan is 3.5 meters.